Ni ami dong magpadlak ni. Padlak ka ni. Oo, kay wala man sila mo comply sa pre-prayo. Nagtrending sa social media ang grupo ni Jorgeto Santisas na nagpailang si Dato Adlaw nga leader sa Federal Tribal Government of the Philippines sa Surigao City. Punta na ng police station and then yung investigator on case natin, pre-process na lahat ang mga documents na kailangan para sa pagsampa ng mga iba't ibang kaso against sa kanila. Kasi yung naging action nila is not in accordance with the rule of law. Magpadlak na kayo, dinampot nyo ang aking member opisyal. Gusto nyo magbaha ng dugo. Tandaan nyo to. Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in 72 hours. Magsara na kayo sa ginawa nyo. In 72 hours, Ferdinand Marcos Jr. Nga ilaming gisirkuluhan dire ang mga pulis nga wala sila rights, no? Wala sila rights, illegal intervention sila kay assisting ran in the branches of civil government. Nga among gi-implement ang balaod since time immemorial. Republic Act 8371, April Law of 1997, Divine Customary Law, na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Tatay. Anong nangyari ngayon sa nagpakilalang reyna na ang tapang noon, di po ba? At ngayon, humagulgol ng iyak ngayon. Bakit? Mahigit 10 kaso ang isinampa ng PNP laban sa kanila. Ayon sa RPN DXKS Surigao. Etong si alias Adlaw at itong si Lourdes Latraca Infante at mga kasama niya, no? Ang kasong malicious mischief, alarm scandal, grave coercion at iba pa, tatalakayin natin ito, mga kapatid. Nagsalita na din ang ilang mga legitimate na dato sa indigenous people kaugnay nitong bagong kulto na naghahasik ng kaguluhan at tinatawag nilang senior padlak. Ang hirap kasi pag ibang espiritu ang bumubulong na. Diba? Kaya ang hirap din pag maniwala sa sariling kasinungalingan. Alam niyo, ayon sa kapitan, barangay kapitan, na hindi pala taga doon ang mga taong yon, taga ibang lugar. At dahil merong promise na magkakaroon ng lupa, yon, nagka-problema, tinik talaga umano sa kanilang barangay ang grupong ito. Tatalakayin natin, samahan ninyo ko. Kasi umalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Dio et Ecclesia! Okay, credit sa may-ari ng videong ipakita ko sa inyo mga kapatid at lalo na sa mga kasamang media din diyan sa Surigao na nakatutok sa pangyayaring ito na tinututukan din natin, no? Daming mga pirated na pananampalatayang umusbong diyan sa Surigao. Oh, alam niyo na kung anong mga grupo yan. Nanggaling din si Senyor Aguila sa Socorro, Bayanihan, di po ba? At ito naman, 5 taon na umano ito, ayon sa barangay kapitan, mga kapatid, na
sa gawa, nakasuot din ng abito, may istula, oh, parang pari-pari din siya. Oh. So, may nahuli na, sino bang di matakot nitong mga grabing pagbabanta nila? Kaya nga, itong si Lourdes na Rayna nila, mga kapatid, ni-remove ni Facebook ang kaniyang Facebook account. Ni-remove. Kaya pala, nagbanta kay Mita. Oo. Sino ang hari nito sa internet? Si Mita? Kontrolado ni Mita? Umayos ka, Mita. May kaso ka. Kakasuhan Sa daw niya. Kakasuhan niya si Mita. Dahil, sa informasyon na natanggap ko, grabing pa nga pagbabanta nila. Oh, bawal talaga yan sa Facebook. Tinanggal ang account, Facebook account. So, grabing banta. 72 hours. Oh? Kutom nga musupak mamatay. Na, God is justice. Imagine, gamit pa ang Diyos sa loob ng 72 hours, 72 oras. Ang tututol daw. O, sino ang di matakot yan? Pagkatapos armado sila sa mga matataas na patalim. At nakalagay ng kulay pula sa kanilang noo. O, sino di matakot yan? 72 hours. Kutom nga musupak mamatay. Na, God is justice. God is justice! God is justice! God is justice! Salamat sa Diyos, naghari ng Diyos. God is justice. Kaya nauna na pinarinig ko sa inyo yung pahayag mismo ng hippie, no? Na hinanda na ang kaso laban sa kanila. Kahapon, yung mga complainants nagpunta na ng police station and then yung investigator on case natin, prinases na lahat ang mga documents na kailangan para sa pagsampa ng mga iba't ibang kaso against sa kanila. Kasi yung naging action nila is not in accordance with the rule of law. So ngayon lahat na mga ebidensya na kailangan naming makuha, actually naka-ready na para sa pag-file namin. Kasi nag-push siya ng alarm doon sa public. So palagi nga namin in-explain na kung may mga action man sila, dapat ipadaan natin sa legal na proseso kasi mayroon naman tayong korte. So far ngayon, mayroon tayong mga dineploy na mga PNP personnel with the augmentation ng First Provincial Mobile Force Company at Second Provincial Mobile Force Company para ma-isolate natin yung grupo doon sa area sa may barangay sa Surigao City. Okay, iyon ang pahayag ng hippie. At ayon sa impormasyon na nakuha natin galing sa RPN Surigao, itong alias Adlaw, Dato Adlaw, ay nakilalang si Georgito Corpus Santisas na alias Dato Adlaw. Yung Reyna si Lourdes Lantraca Infante. Kasali na si Javi Lantraca Infante at yung mga kasama nila ay sinampahan ng sobra sa 10 kaso. Malicious mischief, alarm and scandal, grave coercion, usurpation of authority. Ay may mga nakasuot kasi ng uniform din, no? Kaya usurpation of authority, violation of COMELEC resolution number 11607 physical injury, serious illegal detention. Aba, baka may hinuli din sila. Serious illegal detention, grave threat, cyber libel. Yung mayor, tinira nitong
kilala at ang hipe, no? Grabe ang tira nitong nagpakilalang Reyna. At other related crimes. Patong-patong. Kaya nga pala, ang matapang noon, abay, iyak ngayon. Ngayon, lulusobin namin po. Media, padlakan natin ang media. RPN. Dahil sinasabihan, nagsalita sa media, ang media, sa RPN, rebelde daw. Rebelde daw kami. RPN. And 72 hours. Tatay. Oh, so di basta-basta sinong di iiyak diyan, mahigit 10 kaso. Sa mahigit na 10 kaso, di basta-basta dumaan tayo din lalo na pag may kaso. Di basta-basta hanap ka ng abogado mo. Sasagutin mo yung pinadala ng piskal. Oh. At kung mapatunayan yan sa korte na may mabigat talaga, abay, may warrant of arrest na. So, sobra ng, kung mapatunayan sa korte ang bigat sa ebidensya, sa kasong isinampa, edi sobra sa 10 din ang piyansang kailangan for temporary. Tingnan natin itong ibang mga kaso, meron bang non-billable dito? Delikado, no? Di basta-basta. At ayon sa mga legitimate na IPs leader doon sa Surigao, di pala kabilang itong grupong ito. Mga huwad umano na indigenous people ang grupong ito. Maayong adlaw sa tanan, mapagawas tagamay o reaction video. Sa leader nila ito para sa mga IPs, ha? Reaction para sa itong grupo na nagpadlak sa mga establishmento. Para sa nahitabo nga pagpangpadlak no, sa nagpaila nga Federal Tribal Government of the Philippines sa Surigao City. Kagahapong adlaw. Nilang mo padayon, munaog sila sa federal. Una, ang ilang grupo dili legitimate nga mga IP leaders. So di makaunawa ng Cebuano, although merong medyong pagkakaiba sa Cebuano sa Misamis Occidental at Cebuano Surigao dahil waya yung wala, no? Pero kinumpirma dito na hindi legitimate. Huwad ang grupo pala, huwad pang sikta. Pagkatapos may sariling gobyerno, huwad pa na indigenous people. Okay, tuloy natin. Sa LOC, no? So no dili pod sila acknowledge na Indigenous Peoples Organization Munaog sila sa federal. sumala sa ilang gigamit nga balaod nga Indigenous Peoples Rights. Yun, ang palaging ginagamit nila, batas ng indigenous umano, plus sinali nila yung batas ng Diyos. Pero ang Diyos para sa kanila, abay, demonyo yon dahil yung Diyos nila, 4, hangin, lupa, apoy, yun, ang mga Diyos nila, umano. Sino mang tututol diyan, ang kalaban nila, yung binanggit na yan, parang nasa Encantada, di ba? Yun ang sinusunod nila. Act o Ipralo. Dili sila manaog sa federal. Nga mao ang Republic Act 8371.
So mahulog sila mga kaigsuonan Oh, pero kani dili nga kung Bugos kabubutan natong Indigenous Peoples para mosangko ta Organization. sa kaangayan. Oh, Bugos Indigenous. Ang grupo ni Dato Adlaw. Kani No, kalinaw nga makita natong kabaguhan sa kini Ito makita natin sa kabilang video. Gulat din dito ang security guard na binigyan nila ng sarili nilang papel dahil isasarado ang naturang establishmento. si Jorgito Santisas o si Lourdes Infante nga maoy nangulo ni ini nga grupo diha sa Surigao City. Walay record sa buhatan sa National Commission on Indigenous Peoples. Oh, so walang record. Taga saan nga ba talaga ito? Kahapon, may information ako na galing daw umano Davao itong grupong ito. Di ko pa sure iyan kung taga saan talaga ito. Pero ang sigurado lang ngayon, mahigit 10 kaso ang isinampa laban sa kanila. At nag-aabang ang mga PNP. Sino mang lalabas, yun, hinuli na. As a government agency for indigenous peoples or indigenous cultural communities, Plastaran niyo, nag-claim lang sila makaigsuunan sa maong balaod Sige. apan supak og sukwahi ang ilang binuhatan. Oh, so, yun, malinaw. Parang ang abogado yata ito na di ko nakuha pangalan niya sa indigenous people ng Surigao. Nag-claim sila sa batas ng EPRA pero iba yung ginagawa nila. At hindi pa sila miyembro dito. Hindi sila legitimate. Sumala sa maong balaod. Nakasuot din ng abito sa pare. Parang pare, di po ba? Makita ninyo? Nakasuot ng abito sa pare. Piki pa na IP, piki ang gobyerno, nagdeklara ng sarili nilang pera, piki pa ang Diyos, lalong piki na ang relihiyon. Pero ang daming nadala. Oh. At ayon sa kapitan, mamaya parinig natin yung kapitan, ayon sa kapitan, di daw umano, taga ibang lugar daw. Tuloy natin. Ang IPRA, maoy implementing agency ang buhatan sa National Commission on Indigenous Peoples nga nasulod diha ang gitawag 4 bundles of right. Sa 4 bundles of right, nadi ang right to ancestral domain. So mo nang ilang gipanglitok, ipangyawit nga right, ancestral land or ancestral domain. No? Then ang sunod, right to self-governance and empowerment. Ang sunodayon is right to social justice and human rights. O ang ikaupat mao ang right to cultural integrity. Ang mga kaigsuonan sa tibuok Caraga Region, kining Federal Tribal Government of the Philippines hangtod karon nabilong sa gitawag Bugos IP Organization ug wala kini giila sa mga leader sa tribo sa Caraga o ilabi na sa Surigao del Sur diin nagpaila kini siya kining si Jorgito Santisas nga usa ka provincial tribal chieftain. Kaya ang among legitimate ug acknowledged na provincial tribal chieftain mao lamang si Dato Ingwan Ala, ang kasamtangang municipal tribal chieftain sa lungsod sa Carrascal ug siya usab ang provincial tribal chieftain sa province of Surigao del Sur. Diin ako si Dato Jimmy Iligang Ginsod nga mao ang kasamtangang provincial Indigenous Peoples Mandatory Representative sa Sangguniang Panlalawigan sa Surigao del Sur. Wala kini namo sila giila
o bisan man lang gi-acknowledge isip legitimate nga mga IP organization dinhi sa Caraga. So kami nanawagan sa PNP Surigao del Norte ang Surigao City o sa LGU Surigao City nga unta gyud imbestigahan o mapasakaan usab og kaso sa kadtong mga gipangpadlak nila nga mga tindahan tungod kay wala sa ilang authority ang ilang gihimo. Og kami nga mga legitimate nga mga tribal leaders sa mga tribal community sa Caraga region, dili usab kami ganahan og musugot nga dunay mga bugos tribal. Bugos, gumagamit pa ng tribal community. Gumagamit pa ng EFRA. Di po ba? Kung yun na uri ng grupo nitong si Dato Adlaw daw, edi sinira nila mismo ang eyepiece, ang imahe ng eyepiece na sila'y bugos. So, ngayon, nilinaw at meron pang isang tribal leader na nagsalita dito. Organisasyon nga maoy hinungdan nga mamansahan ang ngalan sa tribong community sa Caraga region. Sa unom ka tribo o sa Caraga unom ka tribo o sa Surigao del Sur tulo ka tribo, maulamang ang Manubo, Mandaya ug Mamanwa. Then sa Surigao del Norte, Manubo ug Mamanwa. So kana lang hinapunta nga ang publiko magbantay kung doon na kami mga kalibog bahin ini nga mga klase sa organisasyon nga muhatag og kagubot kalibog palihog sa pagdangop og pagpangutana sa buhatan sa National Commission on Indigenous Peoples NCIP nga maoy ahensya sa gobyerno nga nagprotekta sa mga katungod sa tribong komunidad sa tibuok Pilipinas. So, malinaw yon mga kapatid. Galing mismo sa representante at sa province ito, no? Ng IPs na bugos itong grupo nila ni Dato Adlaw daw. At ito pa, isang pahayag sa legitimate na leader ng indigenous people. Kinang leader niya sa kinang federal. Napain yung mga embassy. Mayroon pa umanong embassy. May nakita ako, may sarili pala silang plate number sa motor. Mayroon silang sariling plate number. Tuloy natin. Kanang embassy niya, nagpamatuod na kini. Nagdili sakop sa Republic Act 8371. Kaya walay lain namong embassy. Ang among ahensya nga NCIP. Asigan mo diri ha, 3 pisong! NCIP ra. Ito, na 3 pisong na ang pahayag. Trespassing talaga. Imagine, may sarili silang batas at di nila kinakilala umano, di ba? Di nila kinikilala pati na Supreme Court. Idiniklara na nila na walang bisa ang pera, di lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo pa. Okay, tuloy natin. Dili nga mga Ang hirap talaga. kuanong kamo. Pang maniniwala sa sariling kasinungalingan. Kung magani may magkuhan kining maghimo o kanang ingon nga padlak-padlak ang mga kuhan nga naagit sa amo ang balaod god nasakop kami sa Republic Act 8371. Kamo na hinuon nga bis ang gamay. Wala kamo mahisakop ni ana, unya kamo magbinastos, magbinaboy. Unya nagpa-public kukan pa mo kinanag-post pa mo nga manirado mo apil pag San Miguel. Sudayin ninyong sulod ng San Miguel. Hindi lang yan. Pati na daw ang simbahan ng Iglesia ni Cristo. Ipapadlak, sabi ng reyna nila. Nako. Di ba matauhan kamo mga sinampa kamo? Ako pasayloan lang ko nga nakaistorya ko ani na dili dapat istorya sa ka-leader. Pero wala na ako mapugni ang akong emosyon. Gani. Yan mga kapatid. Galit talaga ang pakinggan natin. Si Dato alias Dato Adlaw sa interview. Okay, ato nga may nabi si Senator Pangkal, sir. Dato Adlaw po, Dato Adlaw.
Sa may yung katuyuan ni sir na niamang kamo diri sa among lugar diri sa Oh, so ibig sabihin hindi talaga taga doon sa naturang lugar. Sa mga di nakaunawa ng mga Tagalog na di nakaunawa ng Cebuano, ano ang dahilan daw umano kung ano ang layunin kung bakit nandun sila sa naturang lugar? kay wala man sila mo Sila na Surigao. katuyuan. Ancestralan man eh. Oh, so dahilan sabi niya ito'y ancestral land. Oo. So kung gusto nila Kaming tribo ang rightful owners sa ancestralan. Oh, so nag-claim siya na tribo talaga sila sa ancestral land na nauna nang sinabi sa mga leader, legitimate leader ng indigenous people, mga kapatid, na huwad ang grupo nila ni Adlaw, alias Adlaw. Ay mauni ang atong Federal Tribal Government of the Philippines Indigenous Peoples Embassy sa Custom and Tradition. sa LOC. So ang bali ang nakuan ini mga mulupyo din sa ato sa Surigao del Norte, Surigao City. Bali mo ray noon ini sila ng mga squatter. Oh, so ang tanong sa isang media nag-interview, ibig sabihin itong mga nakatira dito nagiging squatter na. May contradiction mismo sa kanilang sarili. Kaya dito duda na kaya anong oring espiritu ang gumagabay nila. Bakit? Contradiction. Hindi po ba idiniklarar nila walang bisa na ang mga titulo sa lupa? Pero sa sagot niya dito, hindi naman umano squatter. Adili squatter. Oh, di naman squatter. Kung kayo ang may-ari, pagkatapos walang bisa na ang titulo ng lupa, anong tawag nun? Di ba? Parang squatter na din. Pero sila lang ang nagdeklara na yung mga titulo ng lupa wala nang bisa. Yung currency, hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo, wala nang bisa. Pero nagtaka tayo, bakit nangungulikta kayo ng tax kung walang bisa? Oh. Di ba ba? Tuloy natin. Man. Tarpaulin. Kaya na nagiyan na nila ang kuan mga bali Kung ini dili sila ancestral Ancestralan. para Ma-address lang sila. ang atong kaangayan, kalinaw, ug kaluwasan sa ancestralan. Para mo Kay wala pang Republic of the Philippines, ang mga dato bain na ang decision maker sa ancestralan para sa kalinaw ug kaangayan. So bali jo katagasunod na batas. Yes, batas sa Dios. Republic Act 8371. Batas ng Diyos umano ang Republic Act. Nako, ito talagang alias Adlaw na ito. Ayaw nilang susunod kahit sa Supreme Court. Pero, binanggit yung batas sa indigenous, para sa indigenous people. April Law of 1997, Oh, sa April Law. Divine Customary Law. Divine Customary Law daw. Since time immemorial na anbirta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines para ma-address ang atong kaluwasan material and espiritu. So Gobyerno sa tribo. So gaya na sir, natugang at mga tao, labi nato na mga negosyante. Sana na daw may naitago dito sa kuan muraga tag-hold mo dito sa checkpoint. Opo. Oh. Tag-hold mo dito sa checkpoint. Oh, nagsagawa sila ng sariling checkpoint nila. Nakalimutan ko pag-upload sa video yung tinanggal ng PNP yung mga inilagay nila sa daan. Ay lagi Nakiksulti ang hipi, nakiksulti ang hipi. so dito mo. Siyempre, wala may jurisdiction ang pulis sa ancestralan. Mag-assist lang sila. O imagine, ang PNP walang jurisdiction para sa kanila. Naniniwala talaga itong alias Dato, imagine, alias Adlaw, sa kanyang sariling kasinungalingan. PNP, walang authority sa kanila. Ngayon, may kaso na kayo. Haharapin nyo talaga yan. At kahit pa aalis kayo sa kasalukuyang tinitirahan niyo, magiging wanted kayo kung hindi ninyo haharapin yan. Tuloy natin. Tapos sa may nakugang man sa mga tao dito kay gamitin talaga diyan ng mga dagko ng mga tindahan na padlakan daw. Pero nakita sa nako na usab
Pero kay nga naman napadlakan man ni sila. Napadlakan sila tungod kay wala sila mo-comply sa legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Kaya sa confrontation nila sa hipi, galit na galit ang hipi sa ginawa nila. Sarado kayo ng mga establishment. Wala nga kayong court order. Di naman umano sila nangangailangan ng court order dahil dala nila ang batas umano ng Diyos. Grabe ito. Ang tanong natin, di kaya nagutom sila? Tuloy natin. Nga gi-inform sila tulo ka bisis para mo comply sila sa legal sa under management sa federal sa rightful owners sa ancestral land. No, yan. Ang interview sa media. Ito ang pahayag ng kapitan. So, dyan na kuan balita. Tinuod ma, kaya nanagod ko sa Surigao. Ini kasi Sa interview ng local media ng Surigao. mga tribal, isa sa mga tunok din sa kuan sa Sabang. Oh, yon. Isa sa mga tinik sa kanilang barangay. Bisan mo kung hay mga tanan tao dito sa Sabang, sila mismo ang kuan, hindi niya mo naghimo ng kasamok. So ang taglakang ng kuan, taghimo ng barangay, kay di man makaya kabis ka imbitaw na mo sila sa barangay, dili man to kay daw maila kaugalingon gobyerno. Oh, imagine, iniimbita na pala ito ng barangay, hindi man niniwala dahil may sarili silang gobyerno. May sarili silang bandila. Akala ko yung ipinakita sa coronation Malacanang, hindi pala Mulacanang. Mulacanang Palace. Yung mga tribal. So ang tagkuan tayo mo na kahapon, nagtawag na ka ng direkta ng pulis. Para ang pulis mismo na ibayo na sila sa mukuan kasi sila may pinakataas nato na kuan hanapan. Ang barangay adya naman kayo makasis. Kuno himo nato nga doon. So anay tabo nukali sila gahapon na magpapirma sila ng ila para receive ng mga papilis nila kaya sa ila kuno tribal amo doon kay sila lagay kuno gobyerno kagalingon gobyerno. So naitabo iyagay mapirma gahapon nanamo si kita sa nang para receive ng mga papilis. So naitabo kaya nagwala naman nagtraffic na makainabunta nga doon. So nawag lagay ng pulis na para ang pulis amo mo. So nagsagawa na silang checkpoint mismo. Bantay nga doon. Kaya di naman mo kaya siguro sa barangay. Kaya mismo ang barangay, ya na may mukuha niyo na dili man mo tuloy ng balaod. Kaya ilang mga kaugalingon balaod. So may tabo, magpatabangay kami sa kuan sa kataasan. Nukalin mga sila ni Mayor, dumlaw sa sila ni si Lukban. Kaya tag-istorya nila kay nabuntag. Pero paghahigyapon kay sa ngayan, dahil ilalagay gobyerno. Ang tigas talaga dahil meron silang sariling gobyerno. Among kuman, bali, dyan tagtambayan kuman ng gobyerno para sa ila. Amo ila balita, pero actually, wala mo ba ang barangay. Dyan tuno sa lain establishment, amo ila tagimo, tumadlakan. Amok may syudad na kuan, naitabo ng syudad kuman, naibayo man sila tanang kung sino ang tagpadlakan. Pero kuman, bagan tanan dyan nila kuan, tagimo po man dyan binuang. Ayan ang sabi, kaya humingi na sila ng matagal na pala ito, mga 5 taon na, taga-ibang barangay, taga-ibang lugar daw. Disturbo sa syudad, disturbo sa barangay. Disturbo talaga sa syudad at barangay. Anila tagimo. Jaya mo kuan tagimo ni kapitan. Pero ang tagimo kuan na mo direct tagimo sa kuan kay dili mamati sa barangay. So direkta na sa taas. Anamo tagimo. Kung emergency pwede mo dawaton. Pero pagka normal ito sa Lunes Kintahay. Dawat man kami kay 24/7 man sa serbisyo ng barangay. Anamo pa din sa kuan sila yung number 1 tunok din sa mga barangay pasaway diyaw na grupo. Diyaw na kuan nusugo sila taon-taon na ini. Hindi isuma sa pa may audit mga 5 years na siguro. Matagal na pala. Na 5 years na sila nagsimula, matagal na. Ang mga grupo nila huyay ni taga Surigao. So sa mga miyembro nila walang taga Surigao. Pagkatapos doon sila sa Surigao nagsagawa ng ganito. Taga ibang lugar umano.
na din sa Surigao City, taga Sabang Buya. Kasagaran daw sila sa lain-lain lugar. Oh, taga ibang lugar. May nakita ko kahapon na may nagsabi na merong mga taga Davao daw umano na pumunta dan. At bakit? Dahil may promise na bigyan ng lupa. Lupa rin dire. Kaya dyan, lagi-lagi pasalig ng mga lupa. Naihatag na kung mana may makuha. Kaya tagsakop ng mga sa Surigao City, abot sa Gadul, sir. O ilan ako na dyan kuan? Ilan ako ng lupa. Oh, ilang lupa, ilang umanong lupa dahil ang Pilipinas, dito pinangalanan ng Pilipinas, may pangalan yung si Dato Adlaw at sabi niya, yung kanilang dugo daw kulay puti. Imagine, dugo daw nila kulay puti. Ano yan? Langka? Okay. Tuloy natin. Unon man nato doon. Pagsabot nato kung kita yung nato na kita kay mulang na ikaw tag-ija, ang kunon, alahan ko na. Kaya ang kun naman. Itong tanong mga jay papel. Ang daling mag-angkin. Kahit angkinin pa buong mundo, dali lang. Pero paano mo mapatunayan na sa iyo talaga? Imagine, idiniklara na ng reyna nila. Walang bisa na ang pera. Walang bisa na. Today, I am declaring the demonetization of all the currencies, not only in the Philippines, but all over the world. No more fiat currency. Because today, we have the plate, the blue plate of our ancestors in the printing of all the seven. Ayan, sa coronation niya yan, Mulacanang Palace. Meron silang Mulacanang. May sarili silang bandila. Pero dala-dala pa rin nila ang bandila sa Pilipinas. Nagtaka lang ako sa kanilang arena dahil sa live niya nawala na yung Facebook account niya dahil sa mga pagbabanta, no? Nawala na, kaya galit siya ni Mita. So baka mapadlak ito si Mita. Humihingi siya sa Jollibee at McDo, kung maalala ninyo yan. Dito kayo ha, Jollibee, McDo. Dito kayo magsuporta ngayon sa akin. Kailangan ko dito ng kasasistan po, pagkain lang po. Kahit wala ng pera, pagkain lang po. Imagine, paano ka ihingi ng pera kung idiniklara mo na wala nang bili yung pera na yon. Dahil may bago daw umano sila. Pagkatapos, humihingi ng cash assistance kahit walang pira lang umano, pagkain lang. Ano nga ba talaga tong grupong ito? So, kaya sa isinagawa ng PNP, yon, may mga hinuli na talaga. Lalo na nagsagawa sila ng checkpoint at dala nila yung matatalim na mga itak. So, may hinuli na ang PNP. Ni ami dong magpadlak ni. Padlak ka ni. Oo, kay wala man sila mo comply sa pre-prayo. Nagtrending sa social media ang grupo ni Jorgeto Santisas na nagpailang si Dato Adlaw nga leader sa Federal Tribal Government of the Philippines sa Surigao City. Punta na ng police station and then yung investigator on case natin, pre-process na lahat ang mga documents na kailangan para sa pagsampa ng mga iba't ibang kaso against sa kanila. Kasi yung naging action nila is not in accordance with the rule of law. Magpadlak na kayo, dinampot nyo ang aking member opisyal. Gusto nyo magbaha ng dugo. Tandaan nyo to. Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in 72 hours. Magsara na kayo sa ginawa nyo. In 72 hours, Ferdinand Marcos Jr. Nga ilaming gisirkuluhan dire ang mga pulis nga wala sila rights, no? Wala sila rights, illegal intervention sila kay assisting ran in the branches of civil government. Nga among gi-implement ang balaod since time immemorial. Republic Act 8371, April Law of 1997, Divine Customary Law, na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Tatay.
No, sinong di humagulgol yan sa mahigit 10 kaso ang kanilang haharapin. At so maghanap pa sila ng mga abogado para magiging lawyer nila. Problema, bawat kaso sasagutin yung reklamo na inilabas ng piskal. Una, malicious mischief, alarm and scandal, grave coercion, usurpation of authority, violation of COMELEC Resolution number 1167, physical injury pa, serious illegal detention. Ala, sino kaya itong dinetin? Grave threats, cyber libel, multiple violation of cybercrime law and other related crimes. So pagdasal natin, mga kapatid, ang hirap talaga pag maniwala sa sariling kasinungalingan. Minsan ra tayo dadaan sa mundong ito. Sisiguruhin natin ang grupong inaniba natin. Ang pagkadaya pwedeng maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakapiligro pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nanganib ang ating kaluluwa. Ang napakadelikado pag ganitong grupo na kahit sa sariling kasinungalingan, sila mismo'y naniniwala. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at ipanalangin po natin, of course, ang Diocese of Surigao, ang mga kapatid natin sa Surigao, lalo ng mga kapatid nating IPs na ginagamit sila nitong grupo na tinatawag na huwad na grupo. Bye-bye, hanggang sa muli.